Kumusta ang tanan mga boys and girls, mga friends, mga idol, sanay nasa mabuting kalagayan yung lahat dyan. Kumusta og sa tatos ng tanaw aning kanta aning piking sa ko. Sa tatos ng tanaw ning pikinga og sa tatos tanang kung mga kaparintiyan og sa tatos sila sa taga Manila sanay manasa mabuting kalagayan kayong lahat yan at God bless always sa inyong lahat. Og sa tanan kong mga kaparintiyan sa kong ikagaw sa kong ison sa Julie George no sa Wilin na Jerry Unipa og sa kong ikagaw ni Misyo ni Rosa sa kong pagmamangkon si Hubin Tanyisa at sa Tagalibuo Bahay Sibunga si Bonay Junior Mundito ni Trixie Joyce Mahipos Clifford Mahipos o Jesus sa Tinitigan Jake sa Tinitigan Lalon na Dio ni mangkon sa Nastasyon ni Rosa ni Junji ni Rosa ang pagmangkon sa taton niya diya lahat na mas may paglabas sa taon sa ko sa kung asawa nga si Joy Baring sang pulok anak day Dubinosa si Dong Delberto si Dodong Delberto sa Junior si Day Jira ni Rosa lahat na mas may paglabas diya. Salamat sa Diyos. God bless always na itong tanan. Dilan takotob.